update ka sa mga i-release kong video. So, ayun guys, proceed na tayo sa ating video. For this vlog, gagawa na naman tayo ng panibagong prank! So, ayun nga guys, nakita nyo naman sa title ng video to, ipaprank natin yung pamangkin ko. This challenge called Stick o Silly Prank. So, mamaya guys, ang gagawin ko, mag-ano pa lang ako mag-i-intro, ganyan. Tapos mag-start kami ng aming video. So, samahan niyo ako. Let's go! A few moments later. So, ayun guys, tinawag ko na siya. Tapos, tututbrush lang daw siya. So, antay natin siya kung ako. Ayan, nakapak. So, yun na guys. Kasama na natin yung aking pamangkin. Ano pangalan mo? Yarn. So, yun na nga guys. Ang gagawin namin ay speed eating. Then, ang mechanics is kung sino ang huling matapos kumain sa pahida ng lipstick. So, ayun, ipapakita lang namin kung ano yung kakainin namin. Start tayo. First is chippy. Dalawang chippy. Okay. 1. Sige, buksan mo muna. Buksan mo na. Lugi siya sa pagbubukas eh. Sige, magbubukas sa kita. Sige, yan. Buksan natin parehas. Kalat natin. Meron tayo kayo mga mamamaya. Yan. Yan. So, start. Malayo ka pa masyado? Sige, oh. Kita ka pa naman. 1, 2. Papakita ha. Papakita na wala na naman ha. 1, 2, 3, go! Yan. Gamiwan na tayo. Yes. Ito mo muna sa kanila. Yan, tigdala po kami gamiwan. Ito mo, yan po kasi. Yan! Yan. Timers, start! Now! Ang hirap nga yan! Hindi ko ano yan. Lalagyan niya ako ng lipstick sa mukha. Ano ba yan? Sabi mo hindi mo kaya lunukin? Ang daya mo? Nilunok ko lang. Okay. Okay. Next. So next po natin is marshmallow. Okay. Marshmallow. Yan. So, sige tayo. And 1, and 2, 3.
Ano? Hanggang. Di ba tayo tapos, oh? Kailangan pala yung nababawas mo? Masakit ba? Pakanta mo sa kanya na sa kanya. Sorry na dun. Kuha ito, tubig. Yotot! One eternity later. Kanina nga po, dito na nagtatapos ang ating video. I think, naging successful naman tayo dahil napaiyak natin si Yaya. Happy ka? Happy ka? Mahalang ba? Ano masasabi mo? So, ayun na nga guys, kung nag-enjoy kayo sa video to, please subscribe and like this video, comment down below, and click the bell button para ma-update ka sa mga bago kong i-release na video. Bye guys! Sa susunod uli! Thank you for watching!